Welcome back mga kamamshi. So, ang gagawin po natin ngayon is magmumukbang tayo ng yakisoba na may egg. So, tara, samahan niyo ako. A few moments later. So, ayan guys, yung kakainin natin ngayon, yakisoba na may egg. Kasing egg ko, di masyadong perfect yung pagkakalaga ko. Tapos, with kanin. So guys, kain na tayo. So, ayun guys, simulan na natin kumain ng yakisoba na may kanin na may egg. So, ang aanin ko, magkakamay na lang ako, hindi na ako magkaganto. Kasi mas bet kong magkamay. So, nagugasan na tayo ng kamay. Kaya wow! masarap po ang ulam ng yakisoba, lalo na sa kanin. Perfect. Para, guys, hindi ako pumapalat nga. Hindi ako sa pagkain. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Yeah. 346 minutes later. May soft drinks din ako dito guys. Next to guys, pinaliitik. Nalipsa. 2,000 years later. Bakit talaga pag nakakamagat, sibusog ka talaga. Kasi ako maglaga ng itlog na lang yan. A few moments later. So yan guys, paubos na yung kanin. Guys, ubusin muna natin itong kanin tapos Yung katawan ko. Braso pa lang. Ano ka walang makain. Ay, dahil pansit ganito lang ito guys. Sarap na sarap na ako sa buhay. Actually, pinili pa ito kahit sa mga manok-manok baboy kasi nakakasawa din pag araw-araw baboy manok. Halos yan ito. Nag-iinom ko. Kapag gusto ko yung lasa niya malinam-nam.
Many minutes later. So, ayun guys, ubusin na natin itong yakisoba natin para masolve naman na tayo. Feeling ko pag ganito yung kain ko yung solve talaga. Feeling ko gusto ko talaga solve ako. Minsan pag kain ako lang, parang nanlulumo ako. 75 years later. Kinukuha na tayo ng liwanag guys. So yun guys, nakita niyo naman, kinukuha na ako ng liwanag. 346 minutes later. Malapit na natin ito maubos. Ganto-ganto lang ako, pero takaw-takaw lang ba eh. Ang naman yan. Pero may time din na ang hina-hina ako kumain. Ano to? Stress ba ako? Hindi naman ka-stress. Pero lakas-lakas ko kumain. Malapit na maubos natin yung nakain natin. Tignan nyo. 2,000 years later. Ayan guys, so, napit na konti na lang. Yung itlog natin is steel. Kasi bihira lang ako kumain ng itlog guys eh. Kaya hindi ako masyadong matakaw sa itlog. A few moments later. So yun guys, nabibilao ka na ako. Salamat nga pala sa 21 subscribers natin na naniniwala. Wow! Salamat nga pala sa 21 subscribers natin guys, mga kamamshi. Manood lang kayo, mag-subscribe lang kayo sa akin kasi minsan magbibigay ako ng mga tips kung paano tayo magpaganda ng tayo lang. Abang-abang lang kayo mga kamamshi. Bumubelo pa ako. Pero malay natin next video, diba? May mga tips na ako dun. Kung tayo magmumukhang first. Kabog. $75 years later. So ayun guys, tingnan nyo naman. Malinis yung ating plato. Walang bayad ng yakisoba and egg. Naubos natin lahat guys. Ang galing. Sobrang busog ko. So, ayun guys, naubos na natin yung yakisoba, pati yung itlog. Ubusin natin itong soft drinks para solve talaga. And then, ubus na rin yung soft drinks natin guys. Wow! So ayun guys, yung kinainan natin. Pati yung inuminan natin. Malinis. Lublog na lang to banlaw. Hindi na kailangan sa